Hi! Kumusta? Jisoy lang at your service. At welcome naman po ulit tayo sa ating susunod nating biyahe. At ang pag-usapan natin ngayon ay tungkol naman sa ating windshield wiper wiring na may dalawang opsyon. Unang opsyon ay gagamit tayo ng combination switch na doon sa ating column switch at ang pangalawa ay toggle switch. Sa toggle switch naman natin ay gagamit tayo ng tatlong relay na single pole double throw na relay upang mapagana natin yung park. Park ibig sabihin kapag pinapatay natin yung switch ay kusang babalik yung wiper doon sa baba ng ating windshield. Okay? Ito na po yung option 1 natin, wiper using column switch schematic diagram. At gagamit tayo dito ng isang wiper motor na may 5 terminals at isang combination switch ng wiper. Ito na po yung wiper schematic diagram natin. At sa low speed, yung pulang dinadaluyan ng ating positive at yung green or verde ay ground. Ang positive side nito ay galing sa ating fuse, papuntang wiper switch at papunta sa ating wiper motor. At saka yung ground ng ating wiper motor ay yung body mismo ng ating wiper motor. Ganito rin sa ating high speed ng ating wiper motor. Positive side ay nagagaling rin sa fuse papuntang wiper switch at papunta doon sa high speed ng ating wiper motor at balik doon sa ground. Ito yung off or park position ng ating wiper switch. Yung positive side niya ay dadaloy muna sa cam switch or stop position papuntang wiper switch at low speed circuit. At mawawala ang positive sa low speed circuit dahil sa cam switch na nasa loob mismo ng wiper motor assembly. Ito rin yung intermittent or pagbukas ng wiper na may interval o timer. Ang positive ay dadaloy pa rin similar sa park, ngunit sa pagkakataon na ito, doon mismo sa wiper switch ay may relay, resistor, transistor, and capacitor na nakakabit sa isang printed circuit board. Para mas simplify pa natin, titingnan natin kung paano o saan maiconnect ang wire galing mismo sa bawat terminal ng wiper motor at wiper switch. Susundan na lang po natin nakalagay o nakasulat sa mga bawat terminal kung saan ito i-connect. option 2 natin, if hindi available ang combination ng wiper switch sa column,
ay gagamit tayo ng toggle switch at tatlong single pole double through o SPDT na relay para mapagana natin ang part ng wiper. At of course, hindi mamawala yung ating wiper motor assembly na may 5 terminals. Sa schematic na ito, ang R1 o relay number 1 ay magkasabay na mag-energize sa R3 o relay number 3 pagkatapos mabuksan ang toggle switch para sa high speed. Kailangan maisabay ang relay number 3 upang maiwasan na makasabay ang low circuit positive line doon sa wiper motor upang maiwasan na uminit ito o masunog. Sa R2 o relay number 2 naman ay mag-isa lang na mag-energize para makompleto nito ang circuit ng low speed ng wiper motor. Sa part naman kung nasa off position ng ating toggle switch ay doon pa rin sa cam switch manggagaling ang positive bago papasok sa terminal 13 ng relay number 3 at 87A. To 87A ang relay number 2 at 30 hanggang low speed ng terminal ng wiper motor. Panoorin natin hanggang sa dulo yung path ng ating kuryente. Ito naman ang ating wiring diagram sa option 2. Kung mahirapan po tayo sa schematic diagram, ay pwede rin suriin o panoorin ang wiring diagram na to hanggang sa dulo upang makikita at malaman natin kung saan o anong terminal kakabit ang mga wires galing sa mga relays to wiper, motor to toggle switch.
Kamusta? Nag-enjoy ba kayo sa biyahe? Marami ba kayong natutunan? Nandagdag kaalaman na naman ba para sa ating automotive o electrical system? Sana nakatulong itong video na to para madagdagan yung kaalaman natin tungkol sa electrical ng ating sasakyan. Invite po natin yung mga kakilala natin, yung mga best friend natin na mahilig sa mga, lalo na sa electrical, na maisabay natin sa ating biyahe. Okay? Okay, shout out pala kay ni Professor Marlon B. Cuyag, isa sa mga instructor ng Caragay State University, Cabanbaran City, at sa mga estudyante natin dyan sa automotive. Ingat lang po palagi. Okay? Bye-bye. Guys, ano masasabi mo sa yung teaching nyo ngayon? Online teaching nyo? Challenging ba? Marami bang nahihirapan na teacher o estudyante? Estudyante. Both? Anong pinakamahirap na part? Yung walang signal? Yes. Wala yung cellphone. O wala siya?